Good morning, guys. Tubig-tubig pa ako. Naglalaba kasi ako eh. Sinala ko na ng maaga. Tapos, kapagluto nila na ako ng breakfast. Corned beef and hotdog lang yan. Sorry. Madilim. And medyo nasunog yung hotdog. Ayan, tutulungan ako ni Jada. Kasi nagpabanlaw. Kakain na muna kami. At ito lang inaantay namin mainin eh. Yung kanin. Breakfast muna kami. Ngayon, habang kumakanta-kanta si Jada, habang nag-ano ng labahin, magluluto muna ako ng guys, lunch namin. Ayan. Si Jada taga-Banlaw. Dandan din Yan, tawagin mo pag hindi mo kaya. Si Jada taga-Banlaw. Ngayon lang siya nagtanggal dyan sa washing machine. Pakakala nyo guys inaano ko yan, inaalila ako dito Hindi, sanay kasi yan sa sa gawaing bahay. Gusto niya tumulong. Kaya, ayun, gagawa muna ako ng lunch namin. Habang, inaano pa sinusok sa popcorn yung isasampay ko. So, ako yung taga-sampay. Si Jada, taga-Banlaw. Kasi maliit siya. Alam mo, sikip ng CR namin. Sa wakas, natapos din kami ni Jada. Ayan, lunchtime na. And, hindi mo tinawag na tulong na sana. ay, sus, Chris. Naluto. Oh, sus. Azus. Azus. Di ba cellphone yun? Ang sakit na tiyan ko bigla. Yan, si Victoria. Kasama ko siya ngayon din sa pag-alis namin. Kasi coding, mag-grab lang ako para sa aking Vera Legend. Ayun. Yan, ang aking sunog na hotdog. Ganyan naman ako magluto. Tapos, Akin, corned beef. That's pag na ako it. nagluluto ng hotdog, hindi masyado lang. Hindi masyadong sunog. Pero sunog pa rin. It's pretty rin. Kuya, siguro pag nagluluto, malakas yung apoy. Oo. Ako mahina lang. Mamadali kasi. Dali mo pa ito sa Minsan ko Kuna na. gamitin yung ako. Bless us, O Lord, and this gift which you're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Nung Kain tayo. hindi pa, nung hindi ko ginagamit yun, ginagamit ko electric grill. Ayun. 1,350 yung init na ginagamit ko. Lakas kaya naman pala. Kaya para sunog. Victoria, ang galing sa gawaing bahay. Yun, nakakatawa. Ako nga yung ampunin kaso ayaw pumayag. Ito, inaasar si Jada. Maganda yan si Jada. Maganda yun si Jada. Oo. Kunyari. O, wag ikaw kay Tito Bilok mo. Inaasar ka lang. Ganda-ganda kaya ni Jada. Pag yan, nagdalaga. No din. Tago na tayo. Si Jada talaga asar talo lagi sa Ayun. Ayaw pumayag ni Papa niya. Sasampalin. Pero gusto mo, Jada, akin ka na lang. Oh, gusto ni Jada eh. Ayaw lang ng Papa niya. Wala na Mag-awayin ako ng Papa niya. Wala naman siyang magagawa. Alin? Kanin. Wala na daw siya magagawa. Nandiyan naman si Daddy ba't ka naman away nun? Eh, syempre, anak niya yan, ibawiin niya. Hindi ko naman yung tatay. Sumbong kita. Pag yan napanood ni Mao. Sampaling ka naman ni Papa. Pag yan napanood yan ng vlog. Lagot ka. Kinailangan niya bigla yung tatay niya. Balbalantay ka nun. Ano? Tama ba? Hindi kaya. Ha? Palitan Libuan mo, ane? Huwag na, mag-grab na lang kami ni Jada. Sa akin punta mi. Sa Mandaluyong lang. Sa Ortigas lang. Para saan? Para sa akin pagpapaganda. Sure. Nani? Ayan. Iba talaga pag may Heinz. Ayun, may anak ka ng babae. Yung Kaya gusto nga mo. eh. Palit naman, ikaw naman doon. Ano, para siya naman mabugbog ko. Siya yung bubugbugin ko. Joke lang na. Sabi pa rin. Basta huwag lang ako pakilaman.
Hindi, pag-aaraling ko si Jada sa... Tapusin mo na lang muna yung ano mo. Elements. Elementary mo. Doon siya sa pungkan pag gano'n. Doon siya sa pungkan mag-aaral. Hindi na pwede na kasi ano na enrollment na yun. So, yun. Sa high school niya na lang guys, kukunin ko yan. Wala magagawa tatay niya. Hindi naman si daddy. Eh, paano yun? Saan mo tutulog si Jada? Ang dami-daming kwarto sa Nueva Ecija. Oh, ding. Basta huwag sa kwarto. Punta ko sa ano guys, love your skin. Yan. So, sama ko si Jada. Ay kuya. Asan yung pantali mo? Di mo kinuha yung pantali mo. Ay, sauce. Ayan. Grab lang kami guys. Para mabilis lang. Kabalik agad. Kilay ko atang itim. Ay, ang dark. Ayan mo na. Burahin naman niya mamaya eh. Grabe, pagod pa kami ni Jada. Tapos lang namin maglaba. Tapos na guys yung session ko. Pero gulat ako sa mga pitik-pitik ng anong machine. Ayun. Hindi ko alam kung saan kami punta next ni Ding Ding. Asan na ito? Ito tayong Mega Mall, Jada. Sama. Patay tayo ng oras dun. Nahihilo daw si Jada. Tatakit ng ilong. Ayun. Walang nag-accept ng... Alam yan. Sana nilakad ko lang. From doon sa pinagpapagalunan ko to Mega Mall. Lapit lang pala. Pwede lakarin. Nag-taxi pa kami. Anyway, ayun. Dapat diretso na kaming MOA. Kaso walang nag-accept na na-grab. Dito muna kami ngayon sa Mega Mall. Bila kami pang swimming ni Jada. Tapos ibang damit niya. Ayan. Sobrang lapit niya guys. Nag-tax kami ni Jada. Diba yung flag down is 40 pesos. Dapat 50 pesos lang yung babayaran ko. Isakto, kumatak pa. Yung 63 pesos. So lapit lang pala talaga. Kaya lakarin colors. Merienda muna tayo din. Tara. Ayan. Ito muna kami sa Goldilocks Merienda. Dito din. Ayan. Si Sayo sumama ni Kuya Chris niya. Si Jada yung akay-akay ko lagi. Yan. Dito kami sa Goldilocks guys sa SM Mega Mall. Ayan. Nauna yung dessert. Kasi pick and go lang to. Ayan. Patatabayin ko si Victoria. Charot. Siguro papatay muna kami ng oras dito kasi kanina nagkukuha ko ng diretso na sa MOA sana. Bibili ako ng pagkain ng dog. Grabe, nakakaloko. 500 pesos from Mandaluyong hanggang Pasig na pala to. Pasig Mandaluyong. So, ayun. Hanggang Mall of Asia, 500. Yung papunta namin dito kanina is 450. Parang kaloka. So, ayun. Magkano na lang muna kami dito. Maglibot-libot, window shopping, kung may mabibili tayong mga damit ni Jada para sa may bago siyang mga damit naman. Tsaka wala kang rash guard. Di ba nag-swimming na kayo? Wala kang rash guard. Yung mahaba yung dito. Wala. Hindi binila basta si Yumi meron. Hindi daw siya binila ni mama niya. Basta si Yumi meron. Sige. Nibilang ka ni tita. Di daw siya mahal guys. Si mama. Pero masipag yan. Lahat alam niya. Magluto, maglaba, magwalis. Ayan. Ang Kuya Chris niya, nagwawalis nga lang. Nagwawalis din kaso, ayun. Papasadahan mo rin ulit. Iba talaga pag babae yung panganay. No? Kaya ang swerte ng kapatid ko dito. Ayun yung binili natin sa ano, di ba? Nueva Ecija. Nung Pasko. Regalo ko. Sige, maghanap-hanap. Sana may bazaar sa taas para mabilan kita ng mga damit mo. Sabi ko merienda, pero mukhang dinner na namin ni Jada to. At, kumakain ka bang gulay? Sige, ayan. Yung ano,
set na meal dito. Kain tayo. Kari-karing gulay. Tapos, ano to? Bobbies. Fresh lumpia. Lumpia. Barbecue. Kain. Ayun, sakto meron ng bazaar. Swimwear, $199. Yan, dito tayo maghanap. Kano kaya entrance? Sana 50 pesos lang. Ayan na, yung napamili namin sa bazaar. Mga pang swimming ni Jada. Yeah. Ayan, din ako nakapag-vlog. Ang lakas-lakas ng music. Alam niyo naman sa bazaar. Mabibingi kayo sa mga tugtog. Ayun. Sana tayo ding. Uwi na po tayo. Uwi na tayo. Tapos sana kami ni Jada sa Dep Store. Tapos nakita ko may H&M. Kaso, ang sakit na ng ilok ko sa labig ng ng mall. Suko na guys, suko na. Kailangan na makalabas dito. Tapos Friday din pala ngayon. Tagal, traffic na. Rush hour na. Let's go home na. Nasa Victoria. Maganda tayo ding. Mag-MRT tayo. Tara. Hindi naman na umuulan eh. Ay, salamat. Mano na ulit. Warm na ulit. Sakit dito sa ilong. So, let's go home. Ayan. Tayo din. MRT or mag-bus. Kahit makauwi lang. Kasi ang mahal-mahal sa Grabs. Ibang daan. Para kang tawag, mas mura pa yung pamasahe papuntang Nueva Ecija, 270 pesos lang. Sa bus. Parang umuwi na probinsya na. Isabela na siguro yun or mga Legazpi na. Pabicol, 500. Ayan na po ang traffic. Sa kabila, oh. Tignan nyo. Mabagal na yung daloy ng traffic ko. Papunta doon. Dito tagpuan namin ni Froggy. Shangri-La. Tagpuan talaga. Dito kami lagi nagkikita doon. Ayan. Date. Tapos hanggang alas 5 ka lang. Bad trip. Cinderella. Alas 5. Ayan. Dito pala. Sa loob na itong Shangri-La Plaza. Memorable sa akin yan eh. Diyan kami nag-eyeball ni Froggy 16 years ago. 16 na ba? 15 years ago. 15 o 16? Something na ganun guys. Kaya may shonda na kami. Tagal na kami magkasama. Tagal na namin pinagtitiisa ng isa't isa. Charot. Naku, ito na naman yung hagdan. Halika na ding. Dati magagawa ko hindi maghagdan. Tinan mo naman yung doon. Elevator. Okay. Sige, pampatunaw ng kinain. Go, Jada. Ayan na. Nangangalahati na tayo. Kaya yan. Last. Last na haba. Ay, ang haba rin ng pila. So, anong pila na ito? Hanggang baba. Sa baba? Oh my gosh. Tumakbo ka na sa baba, pumila ka na, bilis. Pagkatapos sabi umakit, bababa ulit. Sa bilihan ng ticket, wala masyadong pila. Yung pagpasok guys, grabe. Meron. Ayan. Dito. Taft kuya, dalawa. Magkano? Dalawa. Yan. Salamat. Hindi na si Jada, pinapila ko na.
Ayan, palabas na kami ng ano. Pa. Boom, guys! Grabe, napaka-ginit. Ikaw, magbihis ka na, girl. You know? Mamaya na daw. Kasi malilig. Mamaya pa kain. Hindi tinapon yung box ko. Oh, ba't itatapon yun? Ayan. Nililigpit ko na. Kasi di pa nga malapit na ako. Oh, malapit ka lang. Malapit na ako lumipat. Oh, lulipot ng anak ko. Oh, I miss ko yung baby boy ko. Uy, may ano ka na? May. May mustache ka na? Tingin. Mukha natin naman sa ano. Oh. Wait lang. Mustache. Ayan na, tinan mo. Oh. Hello, no. Huwag mo ahitin, ha. Mag-ano yan, titigas yan. Magiging mama ka ng tingnan. Ayun, dala-dala electric pan ko, guys. So, ito, bigay ito sa akin ni Sis Cherry. Ayan, sis, gamit ko yung bigay mo. Grabe, ito free yata to sa ano, sa Ace Hardware or 299 pesos pag may Ace card ka. So, ayan, napaka-ginit. Ay, nagwawala si Groot kasi dog food na muna yung pagkain nila ngayon. Hay! Hay! Naku, wag ka maingay, Groot. Ayun, i-haul ko sana tong ano, guys, mga napamili namin ni Jada sa ano, sa bazaar. Ayan, pero laters na. May check lang ako, tumawag yung aming courier, nag-a-ask ng details nung customer namin. So, I'll be back. Ayan, mag-haul na lang tayo ngayon, guys. Isama ko na yung mga napamili namin kahapon ni Daddy sa SM. Ayan si Badingding, Jada. Yun. Okay, let's start na. Ayan yung sa bazaar na muna ding ang iano natin. So, una, ano yan? Paper bag. Ayan, kay Jada. Never mind yung mga ano namin dyan, guys, ha? Sabit-sabit namin. Ay, tanggal. Ano lang yan. Iganon mo, pakita mo sa kanila. Hawakan mo sa magkabila. Ito, to. Ito, hawak sa kabila. Ito sa kabila. Hawakan mo sa yan. Ayan. Ilapit mo sa'yo. Doon. Yan. Ganyan. Ayan. Ang isa sa isusot ni Jada sa swimming. Next. Yung kagaya kanina. Yan. Isang white, tsaka isang. Parang mas bagay sa'yo yun din. Yung orange na yan. Ayan. Wait lang, palit lang tayong battery. Okay, pangalawang plastic is short ni Jada. Panterno niya doon sa ano niya. Sa pantas niya. Ano pa? Ano pa din? Tapos, ni Tita. Ayan, para sa akin din. Laki, no? Sukat ko nga mamaya yan. Ayan, presko niya kasi. Ayan, no, yung tela niya. Sobrang fresh. Fresh. Sobrang presko. Alam mo, yung mga ano, parang mga damit ng mga, ano, mga matatanda. Yung mga terno, mga damit ng mga lolo't lola natin. Yung minsan ginagawang duster. Ayan, ganyan yung tela niya. Ganda. Tapos ayan yung isa. Ayan, pang ano, pang beach. Pwede rin pang ano, pang everyday. Ano pang next day. Punin mo yung mga ano din kasi ano niya ng mga doggies. Yan. Next is, ay akin pa pala yan. Ayan, meron pa. Naaliw ako. Yan, floral. Next ding, floral ulit, kaso black. Ayan. White and black. Ganda, no? So, next is, iba-ibang, ano yan guys, iba-ibang shop. Hindi ko na rin kinuha yung mga shop. Ayan, meron pala nakalagay. Pop Bear. Ewan ko kung sa ano lang, plastic lang. Next is, ayan, para siyang pants. Yan, pang terno dito, ganyan. Oh. Yan, okay. Next, yan, floral ulit. Pang beach. Yan. Ito is, ano to, 250 pesos pala. Wait lang sa prices. Ito is, magkano to, Jada? 150. 150. Ito, 280. 280. 200. 200 each. So, 3,000 yung naubos namin dito ni Jada. And next is, ayan, pang short niya pa ulit. Pang swimming and pang, wala, pang everyday. Pwede na rin. Ayan naman is 2 for 150.
Okay, next. First. Next is... Ito na ang tita yung lang. Yan na yung last. Okay, last is... Ayan, ano ni Jada? Rush guard. Yan. Short. With short na rin yan. So, sabi ko laban niya na lang or patuyuin niya na lang para next day may gagamitin siya pag nag-swimming siya ulit. Yun, kasi 3 days and 2 nights kami doon. And then, Nice. ayan. Bumili ako. This naman. Yung may ano, may takipang tiyan, di ba? Kasi lalamon at lalamon tayo dun eh. So, kailangan matakpan yung tiyan. Tapos may short siya. So, ayun lang. Hi, kami! Kami! Ito pa tita pala. Ah, ito pala. Bumili ako nung ano. Tita na. Ayan, yung hikaw na ano lang. Kasi, wait lang, nakikita nyo ba? Ayan, para siyang diamond lang na ano. Kailangan ko kasi ito para sa gown ko. Para sabi ko, accessories lang naman to guys. So, 200 pesos. Pearls na. Kasi gold na nga yung gown ko. Kailangan ba to yung accessories? Diba? Next So, tita. ano na yan? Tabi mo muna to din. Tatupiin mo muna to. Ako na lang yung sa SM. So, sa SM, ang nabili namin kahapon ni Daddy is, eto sana. Ayan. Kasi baka ma-overdress naman ako doon. Eh, parang diamond na ganyan, silver. So, ito is 549.75. 550 kaso naka-sale siya na 50% off. So, binili ko na. Yan, mura lang naman. And then, yung ating clutch bag na gagamitin. Ayan. Hindi kasya yung camera dito, guys. So, baka bitbitin na lang ni Daddy yung camera. Total, kasama ko naman si Daddy. Pero, ayun, kasya ang cellphone. Ang picture-picture. Ganon. Yan. Yan. This one is naka 700. Tapos, 10% off siya. Tapos, another 10% off kapag may SMAC card ka. So, or SM card or Advantage card pala. So, ayan. Pero feeling ko, hindi naman yun. Parang kemi-kemi lang ng SM yun na 10%. Tapos, hindi naman, di ba? Original price pa rin pala yun. And then, next is, ayan, yung susutin ni Daddy. Isang long sleeve na black. Ano pala to? Vest. Ayan, trip niya daw mag-vest. Okay, fine, mag-vest. Yan, tapos all black siya. Sa lalaki pwede yung black kasi coat and tie sila. Tapos, long sleeve. Yun, and then, ano ba to? What is this? Belt. Yan. Diba? Parang buong ano ni Daddy, buong susuotin niya is binili talaga bago. Tapos etong yung pants nga, slacks. Kasi may slacks siya before, kaso for sure masikip na rin yun. And ang tagal na nun, 3 years ago pa siya, hindi na nagwo-work. So, hindi ko na mahanap yun. And wala nang time para maghanap pa sa Don Carlos nung mga dating niyang ganito. Kaya binilang ko na lang din siya. And ayun nga, kemi-kemi ng SM, 10% off. Naniwala naman tayo. So, siguro kami. No po, not si Jada. Yan. Siguro naka 2,000 or 3,000 din yung na discount kuno namin. Stay, baba! Ay! Ayun. Tapos, last, ayan yung, wait lang. Ding, punitin mo nga dito. Yan. Yung aming shoes, of course. Siyempre, di kompleto ang outfit pag walang shoes. So, ito yung, natin, sandals. Ayan. Hopefully, maitago natin ng matagal. Paano ba proper care ng nito, guys? Para hindi siya babakbak. Kasi, di ba, pag mga once lang naman ginagamit, tapos katagalan na. Ayan. Pero, yeah, siguro nga, sa malamig lang na lugar. Di ba? Kasi pag sobrang init, yun, nagbabakbakan na sila katagalan. So, ito binili ko, ayan, yung yung takong, makapal yung takong para hindi tayo, para komportable and parang hindi tayo tumutulay sa alambre pag naglalakad. So, yan, size, size 6, para maluwag-luwag yun dito, nakakagalaw yung paa ko. Diba? So, yun. Pwede na rin to just in case ikasal si Ann. May susuotin na ako. Ann, hello Ann. Si Ann Klutz, baka ikakasal na. Ayan, may sandals na tayong gagamitin. Yun. Tapos, eto naman. Ayun, pag kinasal nga si Ann, mayroon din susuotin si Daddy.
Or si Joy, o diba? Or sa mga kapatid ko, baka may ikasal. May ano na, may outfit na kami. And then, kay Daddy, ito lang. Shoes lang ng Mario de Boro. Ayan. So, that's it, guys. Ang aming collective haul. Collective. In 2 days na napamili namin. So, ayan po si Jada, nagtutupi. Ayan. Dingakin ka na lang, Ding. Sige ta. Parang gusto ko na talagang si Jada. No? Sarap pag may ganyan ang nakatulong sa'yo. So, ayun lang guys. So, ayun nga guys. Papahinga lang kami ni Jada bago kami kumain siguro. Si Chris, nagbukas na naman siya ng Century Tuna. Kaloko-kalokong bata yun. So, bumili na lang din kami ng ng Andox. Kasi nga, meron pa naman dyan yung sinigang na hipon. Kaso busog pa kami ni Jada kasi yung kinain namin kanina na merienda is kanina din, diba? Hindi nantay ko lang din si Daddy magyaya na kumain na. Kaya, ay by the way guys, shoutout pala kay kay Mami Crisel Franco, tapos sa daughter niya na si Stella Christine Franco. Hi Mami Crisel, thank you so much kasi napapasaya and nakakawala daw ng stress niya ang panonood ng vlog ko namin ni Ann Cruz. Ayun, thank you so much. Ayun, tawag doon, i-include ko sa prayer ko ang daughter mo, promise. And see you soon. Hello again. Nakakatuwa lang na malaman guys na kahit na walang kwenta yung mga binablog ko, alam mo yung parang everyday life lang talaga namin na minsan wala pang kalaman-laman man lang, kung ano lang ginagawa namin dito, diba? May mga na-inspire and na papasaya, lalo na yung mga OFW and katulad nga ni Mami Crisel na may pinagdadaanan. Ayun, maraming salamat sa inyo guys kasi nadadagdagan kayo kahit papano. Alam niyo naman na hindi ko habol dito yung number of subscribers pero yung mga nanonood lang sa akin, yung as in talagang daily routine na nila yung manood ng mga vlogs namin kahit na wala kwenta ka. So, ayun, maraming salamat sa inyo. Dito na matutulog ulit mamaya. Dito ka na kasi tinatabihan ka ng mga dogs pag dun kay. Magbukas na lang kayo ng aircon ni Jada rito. Sige na. Oh, bigla kang umalis dun, tapos bigla ka rin ulit gusto mong bumalik ulit nun sa kabila. May tao dito. May tao na dito. Sus! Ayaw mo yung may kasama ka si Jada. Kaya ako sariling kwarto eh. Ito naman! Para minsan lang eh. Okay ako nun nandito sila Tita Sel. Ha? Okay ako noon kasi sila Tita Sel naman yun. Oo. Well, pagkakaiba nun si Jada kasama mo. Panay tanong sa akin eh. Ikaw naman kasi nung isang araw, anong oras na nagsipagtulog? Grabe, nakakaloka. Alauna na yata yun. Kwentuhan ng kwentuhan. Ayan, tuloy si kuya mo. Tapos kagabi, anong oras na naman ito natulog? Walang ginawa ko di maglinis dito. Kaloka, namahay siguro. Anak, yung mga pinagkainan mo na naman ng tapon mo yan. Ayun. Kasi nagtampo. Hindi, nagtampo kasi siya kay daddy niya noon. At kinuha yung PS4. So, tampo siya. Tulog siya sa kwarto niya. Tapos ngayon bumalik din naman. Namiss din siguro kami. Ayun. So, yun nga, hindi na kami magsasaing. Kasi yung mga dogs is ko na lang. Dog food na lang. So, okay na siguro. Okay na ba to? Sure ba? Kakain ka pa, Ding? Magsaing na lang kaya? Ha? Sige, magsaing na lang tayo. Tapos, ito, sangagin na lang natin bukas. Ano lang, Ding? 3. Sangagin na lang natin to. Tulo. Yan. Habang nanonood ka ng Karamia. Tapos yung yung water sa 3 din, ha? Sige, tita. Kaya pala niyayaya ko kumain tong
Crispulo na to, ayaw niya na. Kasi wala na pala naman yung ano. Yung sinigang na hipon nun. Ayun. Pero para sa kanya naman talaga yung favorite niya hipon eh. Nagtaka lang ako, wala na talagang kahipon-hipon. Na meron pa naman. Diyan ah. 2, 3. Ang tindi mo talaga sa hipon, bata ka eh. Kalex. Ako na ka na. Ang dami-dami hipon. Okay lang, ito lang naman yung kailangan ko. Talbos ng kamote, guys. Masarap yung ano, yung shrimp na may ketchup. Kaya yun ang pinapak mo. Uy, nagkanin din ako. Sige. Wala pang ulo. Ulo pa man din yung gusto ko. Kung tatanggal yung ulo eh.